Hati at hindi lang ang sarili, Panginoon. Yes, Lord. Yes, kami mga kasangkapan naman, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. We praise you, we love you, Lord. Be with us today, O Lord God. Hallelujah. Hanggang sa pagtatapos. In Jesus' name. Amen. Amen.
panay ang Ginoo. Siya andam na magasulbad niini. Hallelujah. Atong pagawin ng mga exol, goodness of God. Saya.